For-dala tayo in today's video kasi ipapakita ko sa inyo tong na-discover kong mini washing machine dito sa TikTok. Perfect na perfect to if you're living in a condo, boarding house, or you can use this to wash your baby's clothes. Yung capacity nito is 4.5 kilograms per load. Meron na din siyang pang-drain na hose and spin dryer para di ka na mahirapang magpiga ng damit. After that, pwede mo na siyang isampay. Ginagamit ko rin to guys to wash my undergarments para di na ako kusot ng kusot.